kung saan po sa lugar namin kilala ang paggawa ng pinangat silang isang native food na kilala sa buong lugar. Ang paggawa po ng pinangat una dapat i-prepare po lahat ng pangangailangan na gagamitin tulad ng gabi, So mga ka-travel, this is DJ Maki Tyler, your travel buddy. At ngayong araw, isang panibagong food vlog naman ang inyong masasaksihan. Nandito tayo ngayon sa Kamalig Albay, kung saan itatampok natin kung paano nga ba ang proseso ng paggawa ng pinangat. Dito lamang sa Kamalig Albay. Hello mga ka-travel, nandito tayo ngayon sa Barangay Gagiba, Kamalig, Albay, dito sa bahay ni Kagawad Jennifer, kung saan itatampok natin kung paano nga ba ginagawa ang pinangat dito sa Kamalig, Albay. Mga ka-travel, kasama natin ngayon si Kagawad Jennifer, kung saan nakikita ngayon ilalagyan niya ng katas ng nyog yung unang proseso. Ito yung hindi maanghang. Ayan, so siyempre may mga tao din gusto yung hindi maanghang, may mga tao din, lalo-lalo sa mga Bicolano, yung gusto nila maanghang. So ganito pala ang paggawa ng proseso niya. So parang nilalagay sa kaldero, tapos parang binabasa nung nilalagyan ng kata ng nyog. Ayun. So, ito yung ating unang nasaksihan na proseso sa paggawa ng pinangat.
Alright mga buddy, ready to eat tayo sa ating delicious pinangat ni Kagawad Jennifer. So excited na po ako tikman kung gaano nga ba kasarap. Kitang-kita pa lang natin sa video, nakikita natin. Sobrang sarap na. How about kung titikman natin, talagang sarap na sarap tayo. So ito yung original, no? So natural lang to. Yung chili pinangat, meron din sila. So ito yung natural. Ito muna yung titikman natin kasi medyo tayo sa chili. So mga ka-travel, sobrang napakatagal ko na dito sa Bicol pero never pa ako nakatikim ng pinangat. So ito na yung pagkakataon para makatikim ako ng pinangat at mismo dito yan sa Kamalig Albay. Ang sarap mga travel. Travel. So, once again, I'm DJ Maki Tyler, your travel buddy. At ngayong araw kasama natin ngayon si Kagawad Jennifer, kung saan siya po yung nag-guide sa atin gumawa ng pinangat dito sa Kamalig Albay. So, Kagawad Jen, paano nga ba ang proseso ng paggawa ng pinangat? Hi po, magandang araw. Ako po si Jennifer Nolasco ng Barangay Kutibak, Kamalig Albay, kung saan po sa lugar namin kilala ang paggawa ng pinangat silang isang native food na kilala sa buong lugar. Ang paggawa po ng pinangat, una dapat i-prepare po lahat ng pangangailangan na gagamitin tulad ng gabi, mga recados tulad ng luya, tanglad, or lemongrass, at saka bawang, paminta. Yun po. Ayun. So, pag naproseso na po yun na Kagawad Jennifer, pagkatapos niyang, ano na po yung susunod niyan? So, iluluto na po ba siya ilalagay na po ba siya sa kaldero para lutuin? Kapag halimbawa na-prepare na yun, kailangan talaga yung gata ninyo na sa tamang sukat doon sa gagawin mo kung ilang pieces ng pinangat na dapat akma doon kung ilan ang sukat na gagamitin ko ng balot ng pinangat yung prepare ng gata ninyo. Tapos, pagkatapos nun, diba, hinalo na lahat ng ingredients. Babalutin ko na yon, nakabalot, isasalang ko na yun doon sa loob ng 30 minutes. Tapos, i-win in ng mga 20 minutes. Ayan. So, ang pagluluto po siya, Kagawad Jen, is inaabot po siya ng 30 minutes. Then, yung 20 minutes, yung paghihinhin po yon. Ayun. So, ayun lang. Then, pagkatapos po, Kagawad Jen, yun na po yung proseso ng pinangat ngayon. Yun na po siya. Ayun, so mga ka-travel, yun po yung ating paggawa ng pinangat dito sa Kamalig. So once again mga ka-travel, maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. At syempre, bago po tayo magtapos sa ating panibagong adventure at panibagong food vlog, so si Kagawad Jennifer is mag-i-invite po muna sa inyo dahil gusto nyo mag-order ng kanyang pinangat. Ito po ang kanyang information. Sige po, salamat. Salamat po, sir, sa pagbigay niyo po ng oportunidad na ganito. Inaanyayahan ko po na kung sino man ang may crave ng pinangat, pwede niyo po akong i-message sa aking Facebook account na Jennifer Nolasco or sa page ko na For Maria's Food Product. So thank you so much once again kay Kagawad Jennifer sa pagbigay sa amin ng experience kung paano nga ba ang paggawa ng pinangat dito sa Kamalig Albay. So
best experience na naman ngayong araw. So, nakatikim na naman kami ng masarap na pagkain. So, once again, maraming salamat po sa inyong lahat mga ka-travel buddy. This is DJ Market Tyler, your travel buddy. RGM deliver you the best products. What you want, we have it all. RA The Flower Express. Express your love across the miles. Body come alive, skin on my skin. Oh,